chill coffee session with friends, o hindi naman kaya ay food tripping ng iba't ibang pagkain. Lahat ng yan ay nalimitahan dahil sa COVID-19 pandemic. Pero set aside your worries dahil ang Robinsons Star Mill sa City of San Fernando, Pampanga, gumawa ng paraan upang unti-unting ibalik ang konsepto ng pre-pandemic dining experience. Isang alfresco dining area ang kanilang inilagay sa gilid ng mall kung saan may mga food kiosk na swak sa international palette ng mga mall goer. Mula Asian food hanggang Western staples, meron dito. This is an avenue for mga Kapampangans natin na gustong lumabas in a safe place and to have mamimiss naman nila yung mga masasarap na pagkain. So we have these chill nights every Friday and Saturday from 6 p.m. to 10 in the evening. Ang outdoor dining area naging daan din para sa mga negosyanteng naapektuhan ng pandemic economic slowdown. Ang cafe na ito matapos magsara ang kanilang Intramuros branch na isipang buhayin ang kanilang all-time passion business dito sa Pampanga. Bukod sa kanilang newly opened cafe sa bayan ng Bacolor, nagtayo rin sila ng kiosk sa Robinsons Mall. Nakaka-help po itong ganitong klaseng mga event for us, especially now na pandemic na medyo hirap talaga kaming i-market. Lalong-lalo na kasi nga syempre lahat tayo as much as possible naka-contain lang muna tayo sa mga bahay natin. So syempre yung mga tao, necessity kasi minsan pumunta sa mga mall to buy stuff. So kung meron mga ganitong event, kahit paano nakikilala kami. Nakibahagi rin ang shawarma food truck na ito sa chill nights at the Alfresco. Bukod sa disinfection ng lugar, approved din umano sa negosyanteng si Drew Pamintuan ang pagpapanatili ng safety protocol sa dining space. Meron kaming social distancing na ilan-ilan lang naman yung makakabunta, hindi talaga overcrowd o hindi naman talaga hindi naman talaga yung sobrang dami na kamukha dati nang wala pang pandemic. Maliban sa mga nagbalik siglang negosyo, ang mga food lover na tulad ni Menchi Nogoy ang talaga namang nakamiss na maka-experience ng outdoor dining. Kaakibat ng tamang pag-iingat, tinitiyak niyang sinasanitize ang pinagkainan para sa iba pang customer. Naku, napakasaya naman po kasi matagal po tayong yung bagang nainip po tayo na magkaroon po ng mga ganyan. Hangad ng Robinsons Star Mills Management na hanggang sa holiday season ay magtuloy-tuloy ang chill night at the Alfresco event. Umaasa rin sila na sa mga susunod na linggo ay mas marami pang maliliit na local businesses ang kanilang mabibigyan ng pagkakataon na makibahagi sa naturang food event. Bukas ang chill nights at the Alfresco tuwing Biyernes at Sabado ng gabi hanggang sa darating na holiday season. Rainiel Pawid, CELTV News.